Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hi, katatapos ko lang po sa trabaho. Grabe pa din yung snow, guys. Oh, my goodness. Parang whole week yata may snow. Tapos minsan madulas, kaya palagi talagang dapat mag-ingat ba. Dito na yung mag-ama ko, guys. Sinusundo ako ni Ruth tsaka ni Ana. Yan. Yan ang sundo ko. And guys, ito pa din yung sitwasyon sa amin. First time to nangyari. Ever since nag-move ako dito. Na ilang araw, ganito pa din. Tomorrow last day sa trabaho. Samahan niyo po ako bukas. Mag-vlog ako bukas. The next day. Hello, titas. Good morning. Last day ko na po sa trabaho. Ako na ang masaya. Bitaw, kailangan ko talaga magpahinga. And nilulook forward ko po talaga makapagpahinga. At the moment, nagre-ready po ako ng baon sa work. Lunch ko sa work. May 2 eggs ako dito. Tapos, gumagawa ako ng toasty. Gumagawa po ako ng toasty. Tapos, hindi ko na siya iniinit kasi although hindi siya crispy pag lunch time na, hindi na po siya crispy yung aking toasty. Sagdi na lang. Kasi ayokong gamitin yung toasty maker sa trabaho kay hindi ko alam kung nililinisan ba yun. Yan na po. Basta lang. And sunduin na po ako ng aking father-in-law. Last time na niya akong happy doon sa trabaho at baka pagbalik ko, hopefully makapag-drive na ako, no? Pero feeling ko hindi pa. Hopefully lang. Kasi nga magda-driving lesson na tayo pagbalik ko galing Pilipinas. Anyway, samahan niyo po ako sa aking last day sa trabaho. Hindi ko lang sure kung makakapag-vlog ako doon, pero snaps na lang. See you po. Samahan niyo po ako sa aking araw. Enjoy! Snowy day pa din. Yeah. Her swimming is half, kwart voor 3. Maar ja, half 3 is Alle good. beginnen zijn, ja. Ja. Right there. Vast een Noord-Europa-cruise voor volgend jaar en profiteer van veel vroegboekvoordeel. Noord-Amerika.com. Din ang sitwasyon sa trabaho. Ang cute oh. Naglagay sila ng mga ganito pala kahapon. Ay, hindi pala. Uy. Dito tayo dumaan para masaya. Okay. Putos kayo kay Berting Katugnaw. Last day na. Okay. Samahan niyo po ako sa aking araw. Trabaho na tayo. Last day na. Ayan na. Sayo na ba? Ang mga Sabi ko, nangyari si Dan. tapusin na natin ang kalokohan na to. Nabuwang Kain na. kami. Ayan, itlog lang. Ayan, nakapag-goodbye na po ako sa mga kasama ko doon sa baba. Tapos na tayo sa trabaho. Nag-overtime ako ng 30 minutes pero yung may pimple ako dito. Ang laki. Hinihintay ko lang sila kay magkikita pa kami dito sa taas. Alia, say hi! So cute. Ay, sorry. Sorry, titas.
Hi, tita, si mga Filipina. Charot. Charot. Video ba to? Oh, Ano to? video. Ano to? Ano to? Sumayaw. Gusto niya daw mag-TikTok. Pwede. Bili kayo. Bye, tita's charm. Dito na yung sundo ko. Ay, Ik geen Anna. saan na? Zij hij bent straks ophalen. Ik wil nog eerst kussenvecht met oma doen. Okay. Aray ko. Club. High five. Vakantie. Kain muna kami ni Mr. I'll make a big list for you what's good in the house, man. You have many times. I called the Paul. And We go to the Greek Schijnel tomorrow because it's cold orange. It's gonna be a lot Yeah. of snow tomorrow. It's not safe to drive. So he said I will cancel it. He said you want to go to the Greek? Yeah, that's better. yeah, that's good. You want to go too or not? Nee, yeah, just enjoy the time. Okay. Yan, nakapag-order na po kami. Kami lang dalawa. Akala ko andito si Ana, pero wala man si Ana. Ayaw daw sumama sa kanya. Anyway, tapos na po ako sa trabaho. Pero nakapagpaalam ako na maayos sa mga kasama ko sa trabaho. Yung supervisor ko, yung mga team leaders. Medyo sad, pero happy naman ako na makakabalik ako dun. Miss ko lang lahat sila kasi nasanay na din ako na palagi ko sa nakikita ba, pero mag-recover muna tayo ng ilang buwan and then balik na tayo. Gusto ko talaga doon kasi nga may mga kasama ako mga Filipino, masaya din ba, okay naman yung mga kasama ko sa trabaho. Anyway, kain po muna kami ni Ruth, no? Balikan ko na lang po kayo pag nasa bahay na kami. Na, hi titas! Pinipick up po namin si Ana ngayon. Galing to kanina naglaro. Pakita ko sa inyo. Mag-insert ako ng videos. Para siyang nag-ski kanina. Daar gaat ze. Hoppakee! Nou, Anna vindt het kei leuk. En nou gaat ze heel hoog. En vind je het leuk, Anna? Umuutot daw siya. Utot. Duy, Ana! Itong batang to, ang kulit talaga. Uwi na kami. Grabe, ang snow pa din. Ang thick ng snow tomorrow. Mas grabe ang weather tomorrow. De Tsaka. koffer maar open, kan Anna een koffer maken, hè? Sige na. Ah. Doe nou echt open en dan weer dicht. Oh, sige na. Nee. Nee, ik wil dat. Nou, kom maar hier dan. Hey, Ana. Kom maar, kom. Hup, hup, hup. Kiat lang ning duha ay. Erin, jij? Auw, dit is hier. Okay, be careful, love. Doe gewoon zo. Oh, dezezelfde. May pasa si Ana sa tuhod kasi na ano siya doon. Parang nabangga siya sa... Ay. Ja, het is niet te snel. Je moet niet uitbouwen. Ah, okay. It's good. Sitwasyon pa din sa labas, oh. De lichtjes, Kat. Nog mooi, toch? En ook de kerstboom van Tini. Tini heeft die gemaakt, hè, met opa. De kerstboom. Gawa po yan ni Bianan, tsaka yung kaibigan nilang binisita namin last time. Echt mooi, hè? Ja, dat is mooi. Poepie. Happy Zo mooi. Weet je, mama, Oh. ik ben het. Vandaag ben je de hulpje? Ja, soms pa nachtjes maar pa. Oké. En vind je dat leuk? Ja, maar
hoop je te zijn. Er mogen 2 hulpjes maar zijn. Okay. Paika-ika na siya maglakad para kargahin ng tatay. Zie je bal nog, hè? Ja, die grote bal dan, hè? Doe ik jou met de hoofd een keer? Nee! Oh, die is toch leuk? Nee. Anna. Veel te koud, hè? One eternity later. Ik zei, hiya! Are you, Hiya! are you cold? Hiya! Are you cold? No, Okay. I am cold. You're very cold. Hala, where's Anna now? Well, let's open let's open your Kit Katje. No, You said Kit Katje. Let's open ba. ik ga het zelf. Mama is lekker vrij. En mama moet lekker naar werk. Nee, hoeft niet. Jawel, jawel, Niet, hoeft niet. jawel. Jawel. Mama, doe gewoon een rokje. Jij moet wel naar werk. Dan krijg je geen Kit Katje. Wat zeg je dan? Dankjewel. Dankjewel. Wat? What is dankjewel? Hij was niet tussen. Nee, but I already broke it. Oh, Did you? did you do pooping? Dagdag yun. Aba, oy. Danganga ka lang. Oh, did you do plaza? Plaza, pataka. What is plaza in Engels? In het Engels? Wat dan? Anna, krijg je nou? Wat zijn er nou? Je hebt de hik. Ja. Wil jij thee bekijken? Papa is de was aan het doen. Papa is de was aan het doen. Heb je water daar of niet? Wat zeg je? Heb jij water? Nee. Geen water? Nee. Waarom niet? Je hebt de hik. Ja, poepen. Drolle scheet. Hé, dit moet je mee kijken. Hey, what is that? It's the internet. Ah, you can drink water. Is koud, hè? Ja, zo voor. Uy, sige poep. Uy, nayapag mo siguro sige poep. Nee, is niet makkelijk meer. Ja, maar mama, ik bedoel, ik laat het iets grappigs. What is this? Dit is reclamemuziek. Oh, Zie je bij dat liedje allemaal? Allemaal kruideltjes. Ja. En zo staat. het is lekker. Het is lekker warm. Nee, lekker. Hey, Anna, stop met de poep, hè. Oké. Is niet grappig. Oh, we zijn daar geweest, hè? Met papa. En jij in mama's buik. Extraordinary natural wonders. Niet. Known for its extensive cave systems, lush forests, Ja, papa en and mama rugged zijn hier limestone geweest. mountains, this The next day. Good morning, titas. Papunta po ngayon kami sa school. Hi, titas. Good morning. Ayan, balot na balot kami dalawa ni Anna. Kaya hatid natin si Aling Maliit sa school. Free na ako ngayon. From today, diba? Miyerkules na po. And free na po ako.
So ako na palagi ang maghatid kay Ana. So good morning, titas. It's very cold. Unusual talaga parsan. Ana, but here okay. It's not so thick. Unusual talaga para sa mga tao dito kasi hindi man ganito na palaging nagsusnow. Mga 1 week na po. Sobrang tagal na and thick na masyado yung snow. And later today, mas expected na mas yung snow ba? Magsusnow. Agoy. Anyway, balikan ko na po kayo. Hi, titas. Nakabalik na po ako ng bahay. Agoy. Just in time na nag-start na mag-snow. Ayan na naman, nagsusnow na naman po. Mas expected na mas malakas yung snow today. Ay, hindi ba klaro kasi may blinds kasi. Pero paghatid ko kay Ana, hindi pa nagsusnow. Paglabas ko, ayun, nag-start na mag-snow. Pero buti na lang na, na hindi nagsusnow when we were on the way there. Mas kasi sa bata ba. Grabe, first time ko pong ma-experience sa Netherlands sa ko dito. More than 5 years ko dito na ganito sa winter. First time talaga. And normally sa January or Feb, hindi kami nakakaano ng snow. Normally, pag nagsusnow dito, parang lang, tawag dito, March. Yun lang. Ngayon, oh my God, 1 week na siya. Hala, uy. Alam nyo ba, ang dami pong flights na na-cancel dahil sa snow. Kasi ang kapal niya ba? Sana hindi ako maabutan ng ganito sa flight ko. Agoy, nanganganib tayo dito. Pero yung flight ko naman in 2 weeks pa. So hopefully na hindi ma-change. Ayoko na kasi nakaschedule na po lahat. Ay, nakabook na lahat. Yung Airbnb, nakabook na lahat. Agoy. But yeah, anyway, hindi ko na po nain yung ating pa-video last night, kay nagpahinga na po kami. Yesterday I was also a little bit emotional. Pero hindi ako umiyak. Parang, nasad ako ba sa thought na hindi na kami magkikita for a while ng mga kasama ko sa work. And yun. And nag-goodbye po ako ng maayos sa mga kasama ko sa work. Yun. Yung iba kong kasama, they gave me a hug. Yun. And also little presents. Pero sabi ko naman, babalik siguro pa naman ako. Hindi ko pa alam kung ano pong mangyayari, kay mga 3 months pa yata akong kailangan muna talagang mag-focus sa recovery or 2 months. We shall see how it goes kay it takes a while naman talaga sa tennis arm and also frozen shoulder. Yun, mag-therapy pa din naman ako. So at least may ganun ba. Ay, akalain nyo, naka 1 year ako plus doon sa work. My gosh. Talagang first time ko kasi pong magtrabaho ng matagal after akong mag-resign sa pagiging teacher doon sa Vietnam kasi nga 'di ba umuwi ako ng Pilipinas to give birth and then nag-prepare sa pag-move dito sa Netherlands. And when I moved here, hindi naman ako nagtrabaho kaagad kasi gusto ko talagang i-enjoy muna si Ana until nag-school na po siya, yung big school na ba. And as you know, sa mga nanonood po sa akin dati pa, nagpa-part-time po ako dati ng cleaning, Na-experience ko yan dito sa Netherlands. I mean, there's nothing wrong sa trabaho and ang importante, I was earning a bit while being a mother and also trying to integrate dito sa Netherlands while doing other stuff like taking the exams and all that. So, ang dami. Looking back sa 5 years ko dito sa Netherlands, parang ang dami ko na palang napagdaanan and natiis na mga time sa buhay natin na nahihirapan tayong mag-adjust. Kasi iba po talaga pag nag-move tayo abroad. Kasi nga wala tayong friends, iba yung language, totally different yung culture, ganun. Yun, napaisip ako ba yung mga kagaya ko na nag-move abroad, makipagsapalaran abroad for work, and also in my case, pumunta abroad para bumuo ng pamilya, and totally different na ang life. Yun. Parang ko ba na, oh my God, ang dami ko pa talagang napagdaanan and nakayanan ba? Kasi, to be honest, hindi po talaga siya madali. Hindi siya madali sa lahat ng aspects ng buhay.
work-related, family, yun, lahat. Friendship, yun. Sa mental health talaga, more yung epekto. I mean, for me. Pero, anyway, nakaya naman, no? Nakaya naman talaga. But yeah, I was a little bit sad yesterday, at the same time happy kasi na-feel ko yung yung warmth, and also na-feel ko yung importansya ng relasyon namin ng mga kasama ko sa work, na 1 year ko din silang kasama almost every day, no? And nakausap, and yung mga Filipino friends ko din. Thank you sa inyo lahat. Dars, thank you, Dars, Ate Cristita, kay Annalie, kay Madam Rina Serena, nasa bakasyon. Dailoy na, thank you sa inyong lahat. And having them and working together with them, parang nakakaya mo yung mga challenges sa trabaho because of their presence ba. So, thankful ako doon kasi may mga kasama akong Filipino sa trabaho. Yun. Ay. And also kahapon, kausap ko po yung supervisor ko. And na-happy ako sa thought ba na nakausap ko siya before ako umalis, and sabi niya, sabi ko, babalik ako. Sabi niya, babalik daw ako, ganun. So, happy naman ako na positive po yung pag-exit ko doon sa company. Hindi naman siya totally exit, but in a way, kasi hindi naman ako tied sa kanila now. So, kung gusto ko talagang maghanap ng ibang trabaho, pwede po talaga. Pero, nasasayangan kasi ako dun kasi ang daming good points. Malapit sa bahay. Na-mention ko na po to, malapit sa amin. Wala kaming weekends. And allowed ako na day off. May day off ako midweek. Pinayagan po ako dun. And sa bakasyon naman, pag nagpaalam ka naman ng maayos, okay naman. And dito po sa Netherlands, pag bakasyon talaga. And pag work, pag sa bahay ka na, hindi ka po binabother ng mga tao sa work pag nasa bahay ka na. Ganon ka importante dito yung work-life balance ba. But yeah, anyway, i-end ko na po yung ating pavilion, no, kasi masyado na siyang haba. Gusto ko lang talagang i-share yung pag-exit ko sa company. And syempre, in the future, gusto ko pong bumalik doon, but we shall see what happens in 2 or 3 months. And yeah, excited na po ako na umuwi ng Pilipinas. 2 weeks na lang. So anyway, end na po natin yung pa-video. Maraming salamat sa pag-join sa video ito. And see you na naman sa susunod na video. Maraming salamat. Uy, mush babush.